I wonder why yellow ang suoton. Ginagon ka, ikaw, Adam. Ano daw, yellow. Ah, salamat ko ito. Pero ako importa, kaya nag-importa ko. Panamay ko na puti, itong tanan ko, no. Yellow, na wala, nag-importa gano'n. Nagkataon lagi mo. Bukan na ingon ni Diamond, oh, isa ka customer ma'am, kapalit na kang sando, eh ngayon putinam ng kisian ng sando ni Dada. Pagkabot ng ganito, nag-ilaw tanan. Katong bahay ni mo, Temi, ano ito eh? Wala, di ba eh? Wala mo may Ay, palit. kita mo tadi kan, bakit asawa gini kuan? Sama, bumbong to. Asawa gini itong bonbon? Tampok. Ganda, hindi mo sila Okay, tingala, ito sa umatsur, kung wala mo kung kita ng bataan eh, naku si bonbon, ano ba yung kita na? Wanda ka, pang consolation ba? Iya, kung gini ito yung asawa Ay, yan. asawa. Nakasa mo, taga-dito po. Kaya di, atas naman. Nang ito yung kaisa nga, kuha na, karong friend request, ano po ba? Yan ako, gusto ko, kuha na, ano, manong baligbayanan, hindi sa balik, wala akong kailangan eh. Sus, sariyan dito na ako kakita na pinuha siya. Hindi ko pa, sus, banto, ganda, asawa man, yung bonbon na yun eh. Dito para ko na ilhan. So, ingan na dahil. Wala na mo ka-accept ito. Ulit mo siya nun. Kaya ka just double sweetie. Kung kinsa mo ito kadabo, nagkatsukuan na. Kaya manok po yung mga kuwan. Wala, kailan yan. Ako, di mo sa Facebook ko, basta di ko kailan, di ko mangkuhan, di ko mang kanang accept. Tanaw na kung nakailan ko, kaya na accept ko, pero di ko kailan. Kung accept pa ko tanan. Ako wala kong kuwan Hindi eh. customer. Oh, daghan ko ng kuwan, daghan, o kanang mga kuwan sa Facebook ko, wala ko yung negosyo, wala ko yung mga transaksyon. Puno na inyo ng Mana kung kuan akong friend sa Facebook libo nakapin dili ko ganahan mo ano daghan di daghan yung friend request kaila nga po musitak pa mo na O friend request mo ko sila, kalabi na bagong na Facebook. Kaya mo request pa, mapa-request yun ng ugap. Pa-add friend ng ugap. So hindi kaya kayo lang. nagban nag-view ko ng Facebook kaila ano mga Hindi ko magtinaron sa address. na uban puro na mga kuan mga picture hindi pwede lang picture hindi ko na doon pinag-scam na sakit na ano ba kapag ginagawa ko mo na sakit pa kami Direct to heart mo to siya. ano masa po ko po sa mga Usara mo na, tanong ko. Tanong mo, simak uga. Ayan ka, ayan. Gipahilo man ko ni Mugsando at umangno ko itong paghilot na ko dito. Sige mo tagtanaw sa Kagamay. Ah. Walay connection ang polo sa hilot ay. Yun lang. Ngita pa ni kapilido ng Gcash. Luoy. Okay, pangalan nito. Pangalan na. Makuha nyo ng Gcash ka na verified yun. Wala apelido. Wala na. Ito alam. Abbreviation ng napi, Dorong din. Natingala ko siya ha. Nga, mga isang kuha niya si Joel naghatag ko ko.
Number lang yung pangayo. Number ang ko number. Yes, yan. Nakayos ang number ko. Pangalan lang kong butang. Number naman ang muna na. Number lang maguna kung magkita. So, may sige pangalan. Inig-say na ni mo sa tigre Oh. sa atin, magawasan nga ang pangalan mo. Siya pag yun. Oh. Bikas gani, number agad na. Dili din ang apil. Ano na si pangalan mo? Ito nga lang din. Ay, sino na siya makuhan. Malayo na yung election di. Isip mo dala kinaw. Siya mo dadan dito. Kinajiwa ko eh. Malita dito ron. Kita nagsap kita ka uli. Kasi mo dadan pulo. Hindi ko sa kuwan mo ya. Sa panaw, sabihin ko ulit pala eh. Nga, sutin ako ito kalunis dun. Wala pa kaya asawa. Wala, kuya vlog. Sa kung ganda mo pinyo. Nagplano. Plano, saan ka pagkagawa po may plano? Maboard ko tayo kaluyan. Ikaw may kinamagawa no? Kaduha. Ikaw, di ka? Ano talaga, talaga. Ang sa imadeng. Talaga, lagi. Day. Gusto na sila tanong na po siya agit. Sige, nakikita dari ka ng masanid ba? Isugar lagi. Ito na aking lunes, oh. 1 week na karoon. Sugod ko kalaunan, nakuman ko po 5:30. Di man wawa. Iwata. Di man wawa diwata. May kanto ba? Ito ko na akso kahadlaw ko, 5 minutes batyan lang ko. Kaya asa mo to? Sige na. Oh, ito Ligo na. sila sa fast power May ba? bantang lang ko. Kaya asa mo to? Ugon. At bang na sa McDo ilang bagay. Ay, gas pa panaog. Marabyada mo ko sa atbang na niya. Ligo sila sa fast power. Kuan mo na dagon nga amasyon riya. Ba may lain na dito? Mga amasyon kung paano riya. Diha. Natapok na lang yan eh. Pabulit dito niyo. Si Lansar. Lansang. Dito. Ba't pinakapilido ng walang sa Hindi ako nakansang. Kuya, mas malalag ng walang Ang sa chikas, ano pa? Pagod. Bandit. Ako naghatag eh. You have received PH 500. Oh. Between month na nila, 500. Of cast from our Nagpatang na po na ako ng bangko. wait. Eh, chatin niya, ma'am. Salamat. Salamat, ma'am. Balance nino 1,900. Ito na ba sa bangko? Ito dito, salamat, ma'am. Dito ba nagkuhan ba? Saudi. Kaya dahilan mo. Healing na. Healing. Ito na siya, video call. Ikaw lang ba po? Okay. Kasi pagkaanan na ito, stress mga ka-ma'am. Stress. Silingan ba ito ninyo? Miraflor. Hirap lang. Lim? Ang di kuan siya nagpuyo diya sa subdivision sa Sa naging division, matanaw. Agan. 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 Kuan yung edad 49, 48. Mura kuan mo gusan sila. Sa sulok daw siya nag-high school ni kadili ta kaila kay kung taga national ka nag-high school kaila ko kay kabats pinaw taga elementary sa una. Sulok daw siya nag-high school, nabangon sila din. Pag-ana na kung sino. Unya kuan man sa Problema ni. Ay, Ano sa simbahan nagtrabaho? stress mga ka-madam. Matiwan ito sa susunod simbahan. Last ko nakasunod itong New Year. Stress siya kay nano yung bana ng abit, yung kwarta sige pa dugay na siya pantrabaho. Yung kwarta sige padala way na humad ng balay guba pa guba bitanan as in. Ano ba yung taga pala nasa ka na? Huwag kasilip ano? Ha? Kaya taga pala nasa nga, huwag kasilip? Nga? Nana, si padala yung asawa, naabig na ano,
Pag-ulay na yung isa. Kuha na yun. Isa sa ingko? Ingko pila? Ang nanindot naman lang balay. Dito sa Boracay. Kita yun sa... Katurutoy na ito na kuha. Ay, Katurotoy. Katurutoy na. Kasi padala asawa ko pa kuha. Nag-upload niya. Wala gina. Pag-uli, nagbuhat Ah, napabuhat sila. pa ito pag-uli. Pagkay. Matay. Sayang kayong Mga gastador ka sa garong, bro. Kita mo yung Mag-una yung pinagsugal na niya. sila mo Tuga adlaw, hindi ginasulti ako sa lugar. Wag gina... Itong it's balay ni kuha ni Edgar. Oo. Kain dadan. Kasi dadan, tago kila dadan. Kapay man po gagawad yan. Sinugalay. Ay, si Nick. Oo. Pinman. Kaisaan, labi na din na. Mabot ra gyud na pa nga corner gyud na pa. Pindalan na po yun. Dali ra ba kay ulo no? Dagan yung sa una pagtari. Giri do pulis. To sa kuha ni sa makanting yuta ni ka Rudy. Sa makanting yuta dito. Tahakan tanan. Yung kamat yan. Kamu to ibulig. Sayang ka 30 mil. Yung madakpan. 30. Siguro ka man eh. Gani no. Mula na may akol. Kaliman may nahilot. Kasi kita yung mga epit ko. Yan ang sa inyong lapan. Pero ka na yung matandong lagi. Di ka katarog sulat. Di ko katarog laba. Di ko katarog bukas susunina. Sige na nagkuhan mo. Saan ito sige pagkuhan niya? Siguro basit mo na tukod. Abro to daghan niya magpakon sa kuhan baka nagkanag ito sa kanaan na sa kanang mga pasin ba. Bangag. Ada dito supat ba? Aparte yung lisahan yun, di nagat. Uy, ngano ako may patrabaho dito masunin. Sa may nurse dito, dili lagi. Dili yun muna ako, panangin sa mo kay napo kay Purman. Ano nga, sugilot. Ay, di mo doktor. Sugilot na. Dito. Yan ako siya, pag magsimento, mahilot, saan man taon mo eh? Ang sugat ang magsimentohan ka sa abroad, okay ramang ko sa kawilpi, magod. Dire, simentohan ka dire, wala dyan kay P. Undang yung trabaho ni mo diya. Pilistay na, hindi uno na. Pero abroad, abe isang pag gamay piang, di nakakatrabaho. Sir, Ngayon, nabalik ko na mas likod ba, pero wala na, nawala na mo. Pagkuhan mo ko. ha? Ano kay Bes, Diamond lang, sumusuot ka sa sandong gisit. Na, nagkamang kag hilot ba? Wala mga malit og sando. Kaya na nagano ko sa buton, kaya aircon mo yung gisyon. Ato tayo sa Jedron. Nagligas lagi sila sa Jedron. Nakauna lang dyan, dignayal siya ba? Sa Jedron na itong alas 3.
Diyan pumunta. Dili man siya basta dili lang sa dalan. Pwede naman pamutas na pindaplin. Basta inikagi lang niya, makaagi siya. Oran na reklamo na. Nangingit mo sa pinag-anakan ng pili. Ano sa pinag-anakan ng pili? Alay. Surang pinag Kita yung leksyon. Sige mo daw sa mga ano rin. Nagal na po si Dabo. Okay, last time man. Kasi kontra si Kuan. Kung tayo, si Tapos isang number 1. Jimmy Dina. Medina. Ang number 1. itong isa itong mayot si Kuan. Wala din dito. Pinanggan ko din siya. Kasi itong, Meron. ayan hiron. Oh. Mudagan siya ayan ni Ron kay endorse siya ni Gobernador. Niya si Medina mudagan po pagkakapitan kay endorse po siya ni Mayor. Ama kasi na po tayo niya ako kasi Yan ako. kay trupa Ako, naman si dili Kuan. mo kumbay politiko pero dapat sa inyo na mo hawa. Trupa Kung naman si gusto Kuan. ka maawan mo, one-on-one mo. Trupa naman si Martin si Kuan. Oh, dapat withdraw yun na isa. Nadi isa naman siya. Mali man kung magsabay no ha. Ano ting dakugan ni Kuan? Kato. Dapo. Mahati god, kusog god sa kagas. Karon mahati no. Kaya kaya surrender sa kagas eh. Gusto na kuha makagas sila. Awas na to si Kuan si Balas Basket daw. Di panguyapan ko daw to sa Pikas. Di naman yun yung magkagas. Hmm. Sila kong tubuha ko. Ang nasbas? Tapos ano siya? Bawal mag-short sa kuan dito sa lambat to na ano ng short. Malagay sila jinjin. Alam ba to? Oo, Pwede mo good. Shoot mo lagi. Short, malagay sila po. Kung balik nito. Itang Pinahubog? Kung ato sila, ano sana? Ini kasih foto no? Ini kayak foto ba? Turun na minggu! Pizza! Lagi ko. Pwede, karong Ha? Lagi mo pipit dito. Ano yung boss? Ganyan initan? Hindi na dito kita ni Kuan na. Sakit pa. Asa ang pita kasi mo sa sulo mo sa chapin na. Tingog naman siya. Ito lisod kaya ito. Matingog ba? Matulog ko, binhod lagi tamat ah, di pagkakapat. ibang ginaw. Binhod. Maring stiff neck ito. Mga stiff neck ba na? Antay, kita ko. Saan ito mga kango-kango? Wala laging kango. Wala laging kango. Aston to. Ulit ako sa kango. Baka kango kung ganyan na ganyan. Usog yung tingog. Makakapangagod.
Iluto mo na wa, upas mo. Ngita gani gusto ka mo. Ano mo gato ganina, ipangkukan. Ito, nilawas ang bukog ah. Dami alagi. Lawas bukog. Sakit. Ha? Sakit ko na. Kaya siguro eh. Katong anak ni Blessing nga sundalo ka nakahilot ko niya. Nabi anak pising sundalo. Pising nga. Alis. Di mo doon yung anak si Juan Bro, si Tikyo. Oo, ang anak kay Pising duha raman si Birli ug si Juan. Si Aying. Isa dito ng sundalo din. Lahi mo nang ginikanan na si Tikyo. Paguman ko rin sa Pising. Lahi na ginikanan si Tikyo. Namaoy kay nga sundalo. Grabe ka uya. Oo, dito nga Kaya sundalo. tay kusog lang na abong Nakahilot na dito sa ilang balay dito. Asa pinakita ba? sa cruising, boy. Dili nas digos. Ano sa balay dito lihit kayo. Katong Ah, puting. Wala na yung anak sundalo. Wala. Lain na yung papa ni Tikyo. Ah, si Blessing lagi. Paano na siya umboy na siya umboy. Jala mo na si Pising. Ano? Paguman ko na Pising. Wala na. Wala na yung babats. Magkada ka na ni Juan, katong sa gagaw na ko nga. Si tata ba nga padasay, nga, sila na ampong na kuan, ampong na katong ka sa abroad. Nga, malay, naman sa sauna, bisita ko, ikuyugo mo lang bata, play ko, niya ako may langin mong baligad sa ubos, ako yung pabantayon sa balay, sila to si Babaw, kuan ang buka, di ko pala, Maulit ito. ang dami mga awit. Ang ko na, murang ginapos pinas Facebook ko, nangayos porta, nangahan niyang bata. Kaya lahat, murang lahat, murang nakaipon ni Tikyo. Dili na po din kayo kung dito. kay wa man gani sa kailap. Yan nakailam man sa tingala bang ay wala man sa kailap kung taga mo siya ni. O taga matanaw sa kailas mo ha. Ilas na ako. Pero ningon sa man ko ang ninong na ko si Juan. Arnold mo to, katong ninong na ko si Arnold. Ilas na ako. Ninong Arnold. Ay, kamu man di ay puro ako lang ko ilan niya. Siya ay nakaila. Tikyo may handa, ano yan, kasi para... Layo ko tayo ilang balay. Sulod-sulod. Hindi ano yan ang balay si Juan, cruising. Sulod-sulod ay. Buyan. Ano niya? Isa na yung mama ay. Santuman. Santulan Kaya na. karoon di sa Digos. Oh, Igos, tago kayong balay ay. Kanyang nakuha na siya. Tago kayong ba nga. Dako man ang balay. Kabingkil ito. Pero kung gwapo balay ay. wala iya asawa mo rag maestra. Maestra. Tatong nga kita, bulak sumpalo po ito yung Juan. Dagan sila ganang bata. Tuloy naman po siya. Ito eh. Anak ni Leo ka sa babae, sa mga kapaanak ka to. Ano, sugaro, mismo tanong mo, no? Leo ka Santos. Nado yan si Leo, nasa tanaw. Mama, di ka di may sa iyang kamot. Naay? Mama, di may isang kamot. Iyang ipalampasan, iyang manggahan. Ni Juliet. Wala Juliet? gitiwas ni Juliet. Kaya gipitan daw iyang mata. Di sa dihang gitiwas ni Mama. Ipigtaan sa mga, tapos may balite, tapos may sapa. Dito da unahan ra. Dito dapit sa katong ilang nakuring ba. Paala rito. Okay na, may balite. Nakukin po na, balite na sa may sapa, sa kurbada. Dayon. Nasa may mangga niya doon. Dayon magkahuman. Pitan mo Juliet ang mata. Wala. Dito was ni Juliet. Kailangan daw yung pamilya. Manitik man. Di sunod kung Mama pagkauma. As Mama magyapak. Wala na liyok ang kamot ni Mama ay. Gihapag buwindi. Ito, paghilot ng irik. Kaya may kuwanda nga pamimit nga nasa pakanin sa may kurbada para may balite. Yagi pa sa tulo ka buk mangihilot. Hindi rin pilot-pilot dito. Kaya di lagi mo. Tulo ka buk mangihilot.
Layuan siguro siya. Inyo din bisitahan dito. Busy mo po. Ah. Sa yun na, magka 500 to bill. November, kaya to bill no, round trip. May tag motor, kaya pwede na May tag 150. single motor, kay huwag kay kwarta sa gatos lang. Buhay na. Kuha kayo mo to. Hindi man na pwede na sa gatos, di ba? Karito meron mo 100 na itong nawalan rin igor mo rin naka salop-salop ano mo rin sini puno. Giuli na kong balay kandig digos. Pagkaugma gidahe pa na kong sulod pada sinon. Ang kasa ko duha. Ito niuli gamit-gamit pa na kong balay. Pero ganyan ang punta ako na pang gidahe dig digos. Kapag ini pa ko na patubig ginang rin. Ito na mo, pwede. Lamang kayong motor. Pero kainit man yun init ulan. Ang problema lang naman sa motor, di pa pwede skuha. Init ulan Kaya inig manghilot kag mulan, lagi. kaya parte luwayan mo. Wa mo kasi na. Lagi nung sa ulan. Ang bitato yung itong isang salamat kag mahal ang bayad, lami mapapagsakay. Ay. Nilot ko niya mas ito. Nilot ang ito. Ito na yun. Umaarap ako dito. Bakit ko ay nakatpat bakit? Yung kalima nagliligo nakatpat ba? Kuan mo gana sa kanang kamot kitang nabusang ko sa igunit. Kasi yung magbulit ng chicks. Kanang kuan bubble pen, pentel pen. Isugi isulat yun eh. Pentel. Basta na maglaba lagi asay ang magic laba ay. Dapat dili na lang kung ng PSA 350 lang yun. Pila? 350. Kaya sa nga, kasi nga 350. Ni Aldo yung asawa. Nga, pila dito dito. 100. Pila? 400. Ah. Kailan ko? Magaya. Kung ikaw may bukas na mo 150 na mga kuhan. Ano dito ko sa music sa mata na nanguha. Kaya nanguha ko dito. Ano ba ka mag-piece edit yun? Galing ka nang manguha ba? Dito na lang kung apel. Wala pa mo text? Ay, hapito na to, magmakanto ka dito. Ma'am, ito, 1 week ram daging. 1 week ram daging ingon mo, ma'am. Sige. Kalau na resibo sa PSA girl, ug i-apil lang ata resibo no 150. Ako rin kagilan siya noong dagan kaya magpakuha. Oo, kanang daghan. Baka Ako tag 150 pulo mo ka mo Pulo. sabay. Sa pulo ko sa 400 4,000. Kapila na bayaran sa pulo. 400 kwandra. 400 ay 500 kapin sa kapila yung mabayaran. Alas po. 1.5. Daw, yun siya. Kapila replete po na boy. Kay Sara, isa ra ka biyahe. Sara ka biyahira. Ang tagbipan o negative mo. Adi na to man negative to, kaya na may kuhan dyan. Kini mo kapila na nila mo negative man. Lahi kay kuan number. Gibasa mo ni mo kung din eh. Ginabasa ni mo ni ba? Huwag mo di mabasa ko. Kaya ako maglungkag. Ako na mamugas. Di mo ko na ito tigugas di ay. Inabita ka pangapag ninyo na inaalay mo ating manin mo. Kuhan Patay kayo mula sa... ba? Kuhan sa ba? Mas mado kayo. Ay, manginog-tinugod. Dalawang po kayo ninyo. Kasi ito Kaya mahal. ko, importante dyan ka nang mamasuroy po mo. Ano na masuroy, magutan na, no? Mag-isako. Suroy, yapon. Naghihulat ang tao ninyo nga. At 10 kilos mudas te. Mahal kayo dito mugas. Tinadugay di ba nang ba?
Ilan pa man ka ba? 5? Kay buto na unaon. 5 pa man ka? 31 po. Okay pa na, 31 pa man. O buto na unaon ng ninyo. O ano kayo ng ninyo eh? Ang ako mo sa una good. Ako na muna ba ginikanan. Kubre kayo nagpa-eskwela sa kuwan, nagkautang-utang, nagkakuhan. Kaya ako muna ako na mindset ako. Makakuhuman na yung eskwela, makakuhan yung kuwan, makabalos ko silang kaayos kuwan, nga napa-eskwela na nila. Mao na ginagawa ko ano nang handog mo ninyo. Kaya kung ginahula-hula nga kuwan jud ko makabalos sa eskwela sa tagbuhi. Nga, kabalos ka ron. Kuwan na ginawa, yung guys nga nag-arang-arang na ginong tagbamuan. Wala, di ko na po sa papa. Hinahan na lang. Ika na lang di sa mama ron. Paano di ako hiraman may basakan doon yun na basak. Ako pinanstanan. Sobya kaya ito mo kung isda na ko. O, to sige, sorry, isda sa mga. Ato juga dito, kaya mo ato, musuksok yung dito, kaya makuha mo yung isda. Ikaw ba may pa? Ay, ikaw man. Kuwan ko yun, sa kanang kuwan. O sabi dito, kanang mamayang patag isda, wala isda mang suloy. Karon niya sa sayot, taglima ka kuwan magsunod. Pero ka, manginaglan ko mag-isda, ikaw na po yung katang. Manunggog po, di, napod manguhan. Wala po yung maligya. Minsan na lang nag-isda ng kamahal, pila na may surong ka ha. Saan po ka karne dito lang? Kaya 380 ng karne. Oo, 20-20 na magpatong na magkagabalot mo. Oo na, pati kamay rin yun ako patong. Kuwan, gusto sa unang kanang si gasolina. So katagi ko yun, ingon ka mahal, pati ka nang magkaroon. May tira dito Kaya ba? pato, 20 ron ka mahal sa tanan, bro. Tanan, Grabe. kutob sa kuwan, nasa Bombay, Borna Gold. Nga, kung bato, kay 20. Yan, Bombay, palito, pati ba na tunga? Ano yung masuro sa diba? Mura, suko na, glukon. Kan Kelly Glass, Kelly Gapita. Kaya sa Atay. pagkain pa eh. Pagkasunan gusto. Nagpaangin, kang kuwan, gahapon, kang, Biloy. Iparbister ka Biloy gahapon. Una, muna sila kauna lang sa ani. Ano? Di na pirmi magpunas Biloy ba? Karon, kauna gid sila. Ano kamay? Hindi mo na pwede basa ron. Sige. Huwag mo, hindi ko ha. Ngit ni siya karon. Ah, Ako ngit ni Ngunit ka sa karon. karoon. Kagalingaw. alam ko ikaw ang boarding house po. Katulad sa bungiton mo. Sige ko paano katuro. Kasi yung sa lasa ron. Kita sa ilang hanggang din kaon dahil. Na. 0-0, wala kurunti ba? Kurunti ng kwarta. Magdalili ka kung wala rice ka ulit. Adi pagwit, kwan po kurunti, limit po sa kaunti. Adi. Pero sudan, walang galimit sudan. Pero sa kano ang galimit, sudan. Kasi suktres, talagsan na kayo kung itong suktres yan eh. Kasi gulag mo sitpon ba, pasimot, pati para ang paminaw sa gulag mo, gaan yung paminaw sa lawas lang ng dili, ganyan kahapuon na yun. Pero ka na lagi motivation sa success, at kapuyas, paminaw eh. Kaya pirmi, katulugon, pirmi gutom, mga na yung mga ba. Wala na sa mang. Pero sige ka lang kwan, pasimot, sige kwan, lami kis paminaw, ikaw na Ako wag ko Ano sige lingkod-lingkod Facebook. Please, lahi ra gyud aron ting sa panahon nun ting tag-isa ra bikil ba. Kana hindi wa tay mga pasingot kay sa lawas. Manilig na lang sa balay din. Kita mas mayo gyud kaliw. Lahi eh. Ay, manilig sa kung tukaranje. Gamay. Pag kana mabuking-buking ka buntag sayo. Ay, kakapoy. Oh. Ako na sa lawas gyud ba kanang paliw-liw ko. Kaya suko ko nagpalingki. Masuko sa baklay ko. Kung anong gusto ko magbaklay ko.
Param na sa kuha. Exercise ng lawas na. Nga hunungan magay ko sa kaila kay Tanawa na makra. pasakyan. Tiguan. Kung nang kuan man nga maklay lang ko boss kay nawala nga akong target aning magbaklay. Kaya makra. Kailan kaluoy na ko? Kailan kaluoy? Lagsikig lawas. Sa video. Bisag tanaw. Tiguan na kayo. Trabaho lang gyapon. So ngayon nagpakuan. Ganang pa. Kadaganing hindi na yung mga trabahoan. Papundo-pundo na nyo. Abta na ganyan sakit. Mabit rin mo tayo sa matigulang sa mga tagin yung pakuano kasi mga trabaho uso gani. Paun na nagliyok-liyok, naghatik sakit pa matiyon. Sakit din sa kulo. Wala na. Wala na Ano yung na? bunog pa rin Dalag siya. na. Sarap ipit pa rin siya. Sakay kamay. Sakay kamay. Ah, Magpahit sa kanang, wa pa rin siya naunda no. padulong yun. Kaya taas naman, 1 week naman, lapas naman. Kumatay ka hina yung tumikila ito ka na ito. Nung bukat ko ako lawas sa panangunan mo na. Kaya mo, kay masaka pa. Natanang kusog na. Kay mama, kaya di na dyan masaka. Kutanan ko na ito. Ayaw, ulit eh. Nakuhan nga na, ang tanang kusog ba na isa ba na. Tama na muna sa goal. Tama na muna sa. Hmm. Dito siya naman alas 4 no? Alas 4 dito. 4. Tano eh. Dapat ko ilang sa bisina. 4:15. Yung service, meron. Man, no? Asa mong service sa Malatakay. Nagunoy o sa pansala? Yeah, Malatakay. No? Kanto. Muslim. Kaya sabay ka na sabay Phoenix, asa man niya? Kanang na ay moral. Bulaluan? Bulaluan. Aka na tayo sa Bulaluan? Pero dili tong dito sa Bulaluan sa may G-Point. Dari ka sa atras ka. Dali sa pabor, dali padulog na Ginsan. Dari pagbalik ka atras. Parang likod sa Phoenix ata. Kaya na yung hotel na tapat. Adili pag gamay rin lang po. Ay, kanang na yung murag nabalikan mo iniduro niya. Dili isda. Isda ilang baligya. O palengke. Balik ko kasi niso ba. Kaya sa may likod sa Phoenix lagi. Ang likod na niya lain mo rin gate nga kuwan. Regular gusto nga na po. Oo. Magsilbata na ka na, anak mo abli. Lami ang bugay nas paminaw bro. Mag-anan nila, oy. Naanan na dito sa skuha. Basta mahirap pag yung klawas sila, kasi paminaw. Murag ma-relax yung mga kwan mo. Mabawasan dito siya. Yung ka na sa totoo yun sa kuha, di mo ganda masige. Balik-balik mo dyan. Asa na ikuan, alibios paminaw. Pamilintan. Ako na, grabe kong kasagit na nagaba. Ano ba ka nakabasa? Kadlaw na ko kalaba ko. Grabe ko makasagit ang nagaba. Karon murag ba, patakuha ng gamay ang kasakit ko. Grabe ko, di halos sila ko ipapislit pas kasakit. Bawa na ko galaba gabi, kadlaw ko galaba, may kadlaw ko eh.
din ako kada customer ba gawas. Labaw pa sa exercise mo oy. Labaw Kung 5 ka customer, 5 po kasingot. pa na kanang exercise mo. Pero mo na mundangan ang pag-imo ka na mabakante na yung ka. Kanang dili ko maghilot, atulog ko. Lain na kaysa paminaw. Katulugon jud ko. Oo. Matugoy. Di kapuya. Kapoy na minong kinaway trabaho. Kapo yung the work. Gusto nga ning- Sige pangitag kaon. Imbes ko trabaho. Kapuyo na may pay manghilot ko. Pero ka na maana juga niyo yung lawas sa mga paminaw. Ano yung gaan yung paminaw? Kanang baklay ka di kahapuon. Ganan ako baklay kini nagbalik ah. Okay. Pag magbaklay pagbalik inuman tubig, wala na lami na kayo ba. Human na inom. Wala na lami na kayo. Basta tubig. Nagdala jacket. O na po ko jacket. Okay, para di sa manginan dahil yun basaan. Pero po niya kay sakit kong po. Ha? Pero po niya kay sakit kong po. Nabuk na ka. Ilot tayo na daw niya. Nabuk na ka. Nabuklas pa na, na schedule na. Ito yan, anay manawag ko niya. Yatag na po na niya. Sayang. Sayang man. Yatag na niya. Tingin pa na, nagkadlagon ilot sa dayon ba? Ako pa, kapoy na kain lawas. Ako man upload na na, wala na. Tuog na dyan ko na. Upload sa tanan, upload. Kina naman ma-upload ka, mag-running mo na. Tag-as mo kayo. Ila ka oras god. Hindi mo sa ikuan, pag matay, pagkaugma, wala na. Wala kayo mo, pwede ka na ng advertisement yung po eh. O, nana gani. Nanay mo advertisement yung katong video. Oo, makapalit na binlog. Doble ba? Doble income. Maghilot nga. May kuwan. Ano no, di tagaan pa dyan tag-OFW. O, Gcash. Okay na lang. O, asa mga kitaan na. Alam mo ba yung manager bangko na pormahan? Ay, nalang ko natin, 500 ang adlaw, bahis na no. Kana ba man sinsin yun sa kanila. Ha? Daghan po kay manood ako magpahiling nga. Ipol ba? Sa kadaghan mo gusto mo yan. Kana ba yung banda no, kana mga galante kayo natin. O, nadya. Nadya mo gusto mo rin O lang ako, maintain lang dyan ko sa kong presyo. Ubawi naman sa uban. Dagan yung ban sa puta. Namay kuan Tubig-tubigan yun. oh, ay kuan dako ra man isa sa tilong. Yung mga pilar man mo ano kurtahan, mga ano mo nauna ano. Ya, satisfy man po sila. Tagaan, Balik-balik mo na ni. balik na. Ay, katulong na ako ba? Ayon kung sa Saudi, naglit ko. Nasa kuwan, damo na sila mga. Wait ka po mga friends po niya. Ano mga nagabat sa Kung una. na yung bawal yung magkasakit, kaya dagan ang ngita niya mo. Bawal ka sa sakit. Bawal yung magkasakit, kaya dagan ang ngita. Alam mo, sige balibad. Nagsakit ko. So, magkaayo. Kung magkaayo sa kalingon, Manghilutay yung sigsakit. ina mo ko inaon. Gahi, yapat, no? Alay ko, hindi. Sige pangita, gusto mo yan. Sa una na, nipalipad na dyan ko sa una. Ang anaan, di katong sa likod pa. Dili lagi ko, hindi ko kaya, balipad ko. Katong di, kuhan ko ba? Di, dautan ko. Suko kasi ko ati ko. Nagluya ko, hindi ko kaya, lagi mga, hindi ko mahilot. Kaya gusto mo juga ko hilot. So, hilot lang, di. Pero surrender ko ato. Lain juga kong lawas, hospital ko ato. Admit ko ato eh. Tanaw na siya gusto mo. Gusto mo yung pando, dihatag na siya mo ha, ulit man na yun. Sa kong tanaw, naana siya, kaya lang, nakapang, nantod kita ngayon, dyan ako. Gusto na. Nga naman yung uban, kanang ipasa yung ganit, ganit ang ilang kuhan nga, kanang Wala. magpanambal yun ba? Ang din na iya mo. Hatag din yan. Kapila nagko na disgrasya, huwag mo kumaunsa. Hindi ko pwede kwaon.
Gikan sa gamay, ato na dako. Napakay misyon. Good pwede. Wala pa ko manghilot. O, be, ano natin man pati barang. Be, Ungo. pati ungo. Pati dili mo nato, pati kalag, apel man. Adlok mas ang kamot. Ya, wala man kayo kuan. Wala man kayo seremonyas. Wala man kayo kuan. Kilot naman. Hilot naman ko. Wala man kayo tulumanon. Sakit na ko lagi. Kaya sa ko. Kaya ko sakit sa kilot ya. Tignan mo eh. Ano eh? Oh, bites. Ano eh? Ayan na. Ay. Okay. Nag-aasam ka. Tulandag. Nangasay Gawon ko. ko. Gimingaw na ko yaw-yaw ko. Sinimanaran. Speakers wala naman. Di ka may inom. Natalag siya, hindi kong kainan. Ayo. Nadre ang inom hanga makamubog. Nadre ang inom matamis ha. Minor kay kung iinom ko naman supply no. Kung makainom talag siya na eh. Tubig may daghan kayo. Mahalang si pangihim siya tubig. May ibang ganun na inom ba? Pinangol. Ay, ora edad 40 natin, dahil mati ang lawas niya. Shout out sa tandag. Taga-tandag. Layo ang tandag. Happy papahilo itong isa ba kung manamin na pumadid na kalauna naman. Ay, napamang ilot before skuha. Lagi, ganun. Hindi, gabi eh. Nauman ko, marag happy alas 12. Ulit, tutagdan. Dito sa upuan. Jinsan. Minsan, Mananguli na every ba ang alas 10, balik na po sila. Lapitan ng mangga dire. Kasi na ba matong jinsan? Di lahim po ng ilot na di. Pagdod, pwede kay dili, kwan, badli, gani ka na, inom nga, uban ng kwarta, reaksyon, gani nga. Kwan ko ni hagot ka ng trabaho, yun yung kwan ba, hilot yun. Hilot lang ko. Dili ko dito nga. Kumersyal nga hilot kwan nga. O ganahan kang balik. O dili. Ano na ito? Pero mamalik mo pa. Mamo, mas paminay maghilot ko. Ang sa park po, 200 na, pero masal sa man, tuslok-tuslok naman ko ng kuhan. Nadali na kayo mahumal, mga commercial na kayo. Huwag ko minta. Ugat-ugat ang muna sila. Kagay ko isuki nga. Ang 3 years na namorong April. 3 years na. Karong April. So, balik-balik na nila. Every Monday gana. Para relax sa lawas. Ang edad 76. Lagsik tayo. Gikan sa 73. Mag 3 years na. 76. Mo lang pinang isalikan. Hilot. Mag 3 years na gud na. Wala na ni booking. Kada Lunes gina. Patol na rin. Di mo home service. Pwede ko sabot. Ano siya? Kaya pagkaman og hilot ba gyud? Mukbang ba gyud? Lagi. Manawa sa YouTube. Basta ko na Di ba mukbang na ana na ko nagkahilig ko mukbang. Apakano lagi may patinaghana ya pero lagi makaon ako. Okay naman siya kay kada Lunes hilot na. Hindi lang po siya magkakaroon ng kuhan. Disiplina ang buong tao. Disiplina po siya. Tuman gyud siya. Hindi lang guys sa blow. Tawag ko na si Enrile ko doon, nag-99 na si Enrile, usay kasagaran niya sudan, sa luyo ito bukra. Bubre na kayo ba? Sagbot na may kinaon. Patipan, undang. Undang na. Ano man? Namay itlog na. Bawal mo na kaya ang rayuma na. Bawal ko na siya. Kaya tanan bread, basta na sa bikiri, ang biligya na puro gina na ay itlog mo ng mga tao, matingala, nawa mo ka og itlog manok, girayuma. Kaya nakalimot sila, ang kaon din nila nga pan, na itlog, mo na girayuma. Lulo na ko, Sikrito kaya na. kamatay ito, rayumahon mo kayo ito. Kaluyan kaya sa mga kwan, may nasunod ba sa mga apo.
nakabalo kay bata-bata pa man ta. Gusto mo ang dito, ano mo kita? Wala gahay, nagpunay Canada. Ano? Man, mga taga-process naman sila, man sa interview. Ano trabaho nito? Kanang sa Pigili. Doon lang Julius. Para sa lang kayo, 5 na sila kamurot. Uyog ang mana ni Lisa nga kuan, Agbon. Agbon, no, pulis. Ha? Tiyawag pulis. Dili mo sa pulis. Ah, dili dito pulis, no? Sa bumiro. Si kuan may, sa Bungiro, si Nuling. Uban siya. No. Hindi ko na yung anak. Kung hapon ba, no? Dili. Ako na. Siguro na lang may ako. Sibo? Sibo ba, Sibo? Nurse, man siya sa kuan, sa Digosdong. Sibo? Matulad na kuan, makabulan mo siguro. May bulan ba sa kasulod? Oo. Pag-come to graduate, Yung niya, anak, no? na murag manika ay anak, murag kanang kuan pa kanang clone di pagkabata. Pagka mo kita na yung dito, no? Busy sila si Francis Lapapinis. Paano kung nagbalik sa Andy? Hindi, mag-PR sila dito. Kaya magpurgo na sila Canada. Dito na sila mamuyo ba? Yung hatag ba yung sa akin sa tuwa? Ah, di ginadalo siya may ay. Galante na siya. Kanang, Pero makalarga na siya, baligyan ng niya. kanang mga parente ni mong wa pa mo hatag, ulat lang, kaya natigol pa ka. Ngunat pa man yung parente ni mong hatag. Siyempre, ini maka 6 months kan karon o makalarga na sila. Iya, balay, baligya na lang yan niya. Iya, sakyan na, baligya. Nakay na kayo. Sa kung ano siya mamuyo. Oh, Canada na siya. Nakay na kayo. Kung naman ko sa balay po sa San Miguel, nasa Yuta sa Kabligan, nasa Barangay sa Murcia. Ito sa mga puyo. Napaban Cebu na rin. Pero nga na ibaligyan na yung Jeris Digo, kung Oo. subo pa po yun. Dili po niya, ibaligyan niya na, pati kong salig. Ah. Palitan man niya balay rin ng gamay, kanang kuwan, milan man niya, kanang motor po. Ay para di magsalig ba? May Hangga na ba kayo na niya itong mga bata pa niya, karoon yung bahalag din. ingon magkanang kuwan na gini, magsalig, pero ng Canada, muna-huna na, namin yapon doon rin. Sa iyo padala si anak yapon na. Mo, isa mo anak. Abal ba, kasi mo suot. Ha? Kasi mo suot. Wala na naman sa mga kong suot ko. Ay, anak. O pagkabata, ato nga, ni kuwan, mangituwa, ito, ipadayon lang kuwan. Yan, thank you for watching guys. Bye-bye. Hapit, matutuin